Okay, start this. I'm going. Facebook. All hands. Who goes? Okay. Iceberg. Iceberg. Hello mga bro. Kumuni ang contract. Yangan si Glock. Gatuod pag black. Umay kung paglun ko nito ga. Di na makitaan siya ha. Do away mo na do bragpan na napagod. Bawo na ko na idaan ako na daw kusugod. Pila pa ka round. Mura ni kiyot. Great daw gina na do. Mura ka na nasipyat sa kiyot. Mamas papa. Ambot na lang yun sa kapagawan. Tumaron ng ikan sa totek. Imong naon do kaya ta. Mura ka nang di mura gamit totek. Imong buwan. Mura ka ganang konduktor sa jeep. Unsa yung ruta. Buga mo puro kanto. Murag karakter sa duta. Sige, wala na magpakimikong magkunimutan. Ibaw na ko na. O na ginahin yung giandan. Ibaw na ko na bisag kong ang laban. Inyo pang iloto. Kanon ka puti ka. Karon di kong buto. Okay. Okay, clap. Do your thing. Start. Kung ako'y mong makontra, mura ka ni kontra artista. Pero ikaw ako makontra, mura ko ni kontra terorista. Ako, mura ka nakaupot. Wala yung nawag ko ako lupot. May mabuot. Isa ko sa kupot. Dito ka laglaw. Dibilit madlagot. Kristal may hisbutan. Ako, malagwan. Away mo nawong. Itlog ni Adan. Dapat pa sa mahal. Pasensya lang do. Dapat kay kung mutira. Dali ko nang lupi, away mo naong. Ibugtay sa bangka. Hello ako do, away mo ngabil. Ito ka ng tinggil, ikaw bitila sa akong buti nung kayang tinggil. Hindi mo sila kaya sa'yo, hindi ka nakitanan. Ako tayo, iwa na tundo. Ako pa rin mo, ato ka mag-rap sa Dominio. Hindi mo ka, kaya ako magigil. Bo, rating ko, sinabi ako kayo. Sinabi ko sa kalbasit. Okay, stop. Round two. Are you all good tonight? Very, Okay, Iceberg. very good. Do it. Tuloy ako mong siya balik ko gutos. Do, lagi, taga-badalot, ikaw yung nang maligyan balot. Ikaw yung maligyan balot. O, ni, tuloy ko kagutos. Sige, dako ako mo to. Prot. Ako may ingon kini mo, imong naong road snatcher. Sword kag jeep, maan kag dispatcher, pero di ay. Imaw kang baykon. Misod kag jeep, kaya ito ka manaygon. Kaya man, kaya ko kinagunta, maglawat. Kasi lang ko, dili mo ko maglawat. Sungguh lagi ko yan, asa kaliliwat. Mama ni mo, orangutan. Papa ni mo, chimpanzee. Wala ikaw do, kaya ta. Pura kagkuwang sa vitamin A to Z. Ako do, kaya ta. Puno ko sa yaman ang akong utok. Ikaw do, kaya ta. Imong naong murag puro dito. Kuman, bugaton, pag ikakaroon ako kabantay, imong naong full mark. Amo talang idana. Kung sa'yo ko pa, alitan din sa start. Pero kaya ta, kanina na, mapalit naman ang atos ko nun. Amo, kanina na mag-i-eat na atos carbon. Okay, stop. Okay, who goes for Glock? Yes. Oh. Ano day? Okay, round two. Let's go, Tarong pat. Okay, Glock. Do your thing. Pinana ka na ako sa kadispenser. Pero mamay, doon sa hotel, akong bigyan. Kontra ni Lon, ano nila ito? Sadya, murag do. Ako nalingaw. Pero ito, nagtanaw ko ni Mudagway. Murag halimaw. Ako, niakat kamay. Ako nahadlok. Simutaw nilok. Ito ka sa niludong-lok. Awa si Miss. Lingisi. Ala katawa kay Mudagway. Murag tabilis. People, ikaw katawag. Imong rap. Alay klaro.
ari ka sa mukha, tigugan ka sa auto, tigugan kita, kada Domingo. Kung may gusto mo, tig-ilo ka sa lubog ni Bunot, may problema ba eh? Dito sa kumukpukor, yan tig-ilo. Kasi dahil lang, gusto kami sa Facebook, yan kinatahan, puro bulok, kilala ka, iludodok, sa iludodok. May gusto mo, kapatita mo rin maayos. Kasi mo na akong pagjakon, hindi dito sa cementerio. Okay, stop! Okay, I first do it. Wala? Sa ako ni. Okay. OTIN. Okay, almost na. Ikaw na rin. Start na lang. Ikaw sir. Oh. 1, 2, Tabla? Ulo, ano na akong gagawin? Ay, wala na akong nagatakan sa tabla. Away mo kanina, ano nagkatawa? Uy, ay natubang, makita sa tabla. Away, hindi sinasad, ako nagtawo. Ayaw to, sa luyok, isiba ko, makita ang iganto. Ay, kabla ka, ikaw among iampo. Isiba sa Guadalupe, alam, subi yan, anito. Imabasa ka, kama, dito, kauban niya, kaluan na sa amin, seryo. Di ba ni anak ko kanina nga ako daw yung mo di ba madali ko nimo ikaw yung makakaging kristal nga rap na imo makaingon di ko tangkap ay ko kayo mong mata mura ko sila. Yeah. Away mo na mo. Di ba? Uwa na lang. Kami kamukot, naglakot kung ako mong tira. Muli ako tira na pistol. So ikaw, anong kasi, di ba ikaw mo itong nakakulang? 10 seconds. 10 seconds, kinahanglan pa ba nga? Ay lang isig katawa. Kaya mo ko ang laway, murag na na. Kung hindi naman man gani ko sa harap, ka pa man lagi ko ikaw maka... Okay, stop! Yeah. Okay. Albert. Do your thing. Kagan kayo mo tira yung bayot. Pero naman, yung mga bayot, yan na lang ang pagluklo lang nila. Kaya mo karon bisakin sa pa yung tirahon, may muyo kung tira. Kaya ta, ako lagi maingon nimo, imong estilo pang forge. Di man ta kasi boss, pero ngano gusto mo kika mag George. Yan. Lagi nimo, ako pag yung maingon nimo, hilig ka maglibre, hilig ka maglibre sa ng mga mahalon. Labi na ka ng mga mahalon nga alahat. Wala mo pagod siya ka ni Marlon Tiruramas. Pero sa tinuray day, pag pagod siya ka para ikaw magkalubot. Kung palubot ka, buwang nga nimo. Kaya tabayutan, hindi mo away mo short. Ikaw ako karoon ay sorta mo nanaway ka na mo ang mga terorista. Ikaw wag ka manawag, wag ka mauwaw nga. Imong naw mo papit. Kaya ta na lang gidana, buwang na lang kay bracket. Buwang na lang ang PC. Ambot na lang nimo imong naw mo pagkiti. Kung imong naw no, ambot na lang kung sabi mong ipangsugan. 5 seconds. Pangsugan, naw mo bugan. Kay bawo ko lang igana, murag yung diti nga basta. Okay, stop! Yeah. Okay, it's the secret time. Okay. Now, who goes for ice first? Yeah. Okay. Now, who goes for drop? Yeah. Black wing. Second. Yeah.